Hi everyone! Sa ngalan po ni Kuya Justin Dizon, ako ang inyong lingkod, Liana Canilaw. Ito ang POV, ang news program ng CLTV 36. Narito na po ang mga balitang dapat niyong malaman ngayong araw ng Martes, January 14. Itinalaga ni Pope Francis si Cardinal Pablo Virgilio Davido Apong Ambo bilang miyembro ng isa sa mga curial institution. Ito ang Dicastery for the Doctrine of the Faith o DDF na pinakamatandang departamento ng Roman Curia. Ang DDF ang namamahala sa religious discipline at doctrinal orthodoxy ng Catholic Church. Nakatuon din ito sa pagtataguyod ng doctrine of the faith and morals at paglalathala ng mga dokumento tungkol sa gender theory, human dignity at human trafficking. Iniimbestigahan at inuusig din ng DDF ang mga sex abuse allegations sa mga pari. Hiling naman ng Roman Catholic Bishop of Caloocan sa mga mananampalataya na ipagdasal ang Cardinal na tubong Guagua, Pampanga. Sa ibang balita, hindi katanggap-tanggap ang presensya ng China Coast Guard o CCG Vessel 501 o 5901 o Master Ship. Ito ang sinabi ni National Security Council o NSC Assistant Director General Jonathan Malaya sa isa pong press briefing na isinagawa ngayong Martes, January 14. Narito ang buong detalye ng balitang yan. Iginiit ni National Security Council o NSC Assistant Director General Jonathan Malaya na iligal ang presensya ng monster ship ng China Coast Guard o CCG sa Philippine Exclusive Economic Zone. Sa isang press briefing ngayong Martes, January 14, sinabi niyang nag-issue na ng diplomatic protest ang Department of Foreign Affairs o DFA ukol dito. Matatandang naunang namataan ng CCG Vessel 5901 o Monster Ship 54 nautical miles ng Zambales noong January 4. As of January 14, nasa 77 miles kanluran ng Capones Island ang Monster Ship ayon sa Philippine Coast Guard. Mayroon ding nakaposisyon na 2 Coast Guard vessels upang maitaboy ito palayo sa karagatan ng Zambales. Itong Philippine Coast Guard Vessel Gabriela Silang 8301 at 9701 o BRP Teresa Magbanwa. First and foremost, you've already made that call for the PRC to withdraw the monster ship for reasons that, number one, as mentioned by Commodore Jake Tariela, we do not want to normalize this kind of behavior. It is an escalation and provocative, and the presence of the monster ship 77 nautical miles off Capones Island in Zambales is clearly not acceptable. Kasama si Liana Canilaw, Aisel Fernando, CLTV 36 News. Good news mga kabalen, bumaba ang singil ng San Fernando Electric Light and Power Company o SFELAPCO ngayong buwan ng Enero. 9.82 pesos per kilowatt hour ang kinukolektang overall electricity rate ng kumpanya na may generation charge na 4.73 pesos per kilowatt hour. Mas mababa ito kung ikukumpara sa higit 10.38 pesos per kilowatt hour na singil ng SFELAPCO nitong Desyembre. PO viewers, wag po kayong aalis at kami magbabalik para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik po ang POV at sa iba pang mga balita ngayong araw, sisimula na ang paghuhukay at paglilinis sa mga ilog sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Ito ay kasunod ng malawakang cleanup sa mga daluyan ng tubig sa lugar. Ayon kay Governor Dennis Delta Pineda, nakita sa on-the-ground assessment at drone shots ng Kapitolyo na silted at makipot na ang mga kanal sa syudad. May mga illegal structure din umano na nagpapakitid sa mga sapa at ilog. Kaugnay nito, nagpulong ang pamahalaang panlalawigan, mga kapitan ng CSFP, ang Department of Public Works and Highways o DPWH at Mega World Corporation itong Lunes, January 13. Pinili rito ang mga barangay na magiging prioridad sa gagawing paghukay. Aabot sa 5,570 meters ng ilog at sapa na sakop ng Barangay del Pilar, Magliman, San Felipe, San Juan at San Nicolas ang target hukayin sa mga susunod na araw gamit ang mga backhoe ng Kapitolyo at National Irrigation Administration o NIA. May pondo ring inilaan dito na nagmula sa DPWH. Dagdag ni Governor Pineda, paghahanda ito sa rainy season at upang mapabilis ang paglabas ng tubig baha sa syudad. Pinaigting ng City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO ang kampanya para sa road safety awareness sa pamamagitan ng pagkikipagtulungan sa mga Master in Public Administration students mula sa Don Honore Ventura State University o DAVSU. Isinagawa ngayong January 14 ang turnover ng mga educational materials na binuo ng mga estudyante bilang bahagi ng kanilang field engagement project. Layunin ng kolaborasyong ito na mabigyan ng sapat na kaalaman ng mga kabataang Fernandino tungkol sa ligtas na paggamit ng kalsada. Plano ng si POSCO na gamitin ang mga materyales sa kanilang road safety campaigns para sa mas malawak na epekto sa komunidad. Ito mga kabalen, naglabas ng ang Social Pulse Philippines ng bagong listahan ng mga top performing mayor sa Pampanga para sa buwan ng Enero. Alamin kung sino ang pasok sa listahan sa report ni Ashley Punzalan. Nanguna sa listahan ng top performing mayors for January 2025 ng Social Pulse Philippines ang mga alkalde ng tatlong syudad sa Pampanga. Nanatili sa una at ikalawang pwesto sina City of San Fernando Mayor Vilma Caluag at Angeles City Mayor Carmelo Lazatin Jr. na may 93.6% at 93.2% satisfaction rate. Umakyat naman sa top 3 si Mabalacat City Mayor Chris Garbo na may 92.7% at sumunod naman si Apalit Mayor June Tetangco na may 91.4% rating. Pasok rin sa top 5 ang punong bayan ng San Luis na si Dr. J. Sagum na nakakuha ng 90.2%. Sumunod sa listahan ay sina Florida Blanca Mayor Darwin Manalansan na may 89.8%, Mexico Mayor Ruding Gonzales na may 88%, Porac Mayor Jean Capil with 87.5%,
Guagua Mayor Tonton Torres na may 86.8% at si Lubao Mayor Esme Pineda na may 85.8%. Ayon sa survey firm, nakuha ang mga satisfactory rate mula sa 2,000 adult respondents sa probinsya mula January 2 hanggang January 7. Mayroon itong positive-negative 3% margin of error at 95% confidence level. Ashley Punsalan, CLTV 36 News. Ito po abiso sa mga tsuper at motorista. Muling ipinatupad ang pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo ngayong Martes, January 14. Ayon sa mga kumpanyang Shell, Clean Fuel, Sea Oil at Petrogas, tumaas ng 80 centavos ang presyo ng kada litro ng gasolina, gayon din sa kerosene. 90 centavos per liter naman ang nagdagdag sa presyo ng diesel. Nauna nang iniulat ng Department of Energy o DOE na may uugnay ang oil price hike sa malawig na panahon sa US at Europe, economic stimulus ng China at mga inaasahang policy changes ng Trump administration. Huwag po kayong aalis, magbabalik ang POV dito lamang sa CLTV 36. And we are back, PO viewers. Talaga namang nakakabahala po ang pagtaas ng dengue cases lalo na dito sa Pampanga, partikular sa siyudad San Fernando. Kaya naman inabusuhan ng mga eksperto ang publiko na mag-ingat at gumawa ng paraan upang labanan ng dengue. Para sa buong detalye, narito ang report ni Ashley Punzalan. Agosto ng taong 2024 nang dapuan ng dengue fever ang kabalin nating si Tof Makaspak. Kwento ng 26 anyos na video editor, hindi biro ang kanyang naranasan bunsod ng nasabing sakit. Nakakatakot siya kasi hindi mo nakikita yung lamok eh. Talagang pag tatamaan ka talaga, tatamaan ka ng dengue. Nakakatakot lang na hindi mo nakikita. Nakakatakot kasi wala siyang gamot eh. Yun yung nakakatakot doon, wala siyang gamot. Paliwanag ni Edsel Magtoto, isang internal medicine and adult disease specialist, ang dengue ay isang klase ng vector-borne infection na dulot ng Aedes aegypti mosquito. So ang dengue po ay may tatlong phases. No? We have the febrile phase o yung panahon na nilalagnat siya. This is usually 4 to 10 days. Yung critical phase, dito yung phase kung saan nagkakaroon ng shock or hemorrhage, yung tinatawag na dengue shock, very critical yan. At yung last is yung recovery phase. Although wala pong cure, walang specific na gamot na binibigay sa dengue, we only do supportive management and hydration. Noong 2024, nakapagtala ang Department of Health o DOH na mahigit 340,000 dengue cases kung saan 881 dito ang nagresulta sa pagkasawi. Mas mataas ng 81% ang bilang na ito kumpara sa higit 188,000 cases noong 2023 sa parehong panahon ayon sa DOH report. Dito naman sa Pampanga, pumalo ng 392 dengue cases ang naitala mula November hanggang December 2024. 133 sa mga kasong ito ay galing sa siyudad San Fernando. Ayon sa mga eksperto, madalas mamugad ang mga lamok sa maruruming kapaligiran. Kaya naman ang ilan sa ating mga kababayan, kanya-kanyang diskarte mapanatili lamang umano ang kalinisan. Para po maiwasan po ang dengue, kailangan po lagi malinis ang kapaligiran, wag po mag-iimbak ng tubig sa bahay. Malamok po pagkahapon na, yung 5 p.m. po, sobrang lamok. Yung fogging, kung pwede po. Kasama sa mga hakbang na iminumungkahi ng DOH kontra dengue ay ang 5S strategy.
Ito ang search and destroy, self-protection, seek early consultation, support fogging at sustain hydration. Ilan sa mga sintomas ng dengue ay ang mataas na lagnat, severe headache, muscle at joint pain, pagkahilo, pagsusuka, pamamaga ng lalamunan at rashes. Ito, very simple flu-like illness pero dengue na pala. You have to seek consult to your nearest doctor para matignan kasi may mga specific test po ang dengue. No? Bagamat walang specific na gamot para sa dengue, very manageable at treatable naman ang sakit ani Magtoto. Katunayan, hindi naman umano lahat ng dengue patient ay ina-admit sa ospital. Pwera na lang kung may comorbidity diseases at may malalang pagbaba sa platelet count. Nakakatulong rin anya ang magandang immune system at fighting cells ng pasyente para sa mas mabilis na recovery sa dengue. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Kasabay ng Liver Cancer and Viral Hepatitis Awareness and Prevention Month ngayong Enero, isinusulong ng Department of Health o DOH ang pangangalaga sa atay. Ito po ay sa pamamagitan ng pagkakaroon ng healthy lifestyle. Narito ang report. Itinuturing ang Enero bilang Liver Cancer and Viral Hepatitis Awareness and Prevention Month. Ang liver o atay ay ang pinakamalaking solid organ ng katawan na sentro ng metabolismo ng nutrients. Kaya naman patuloy ang Department of Health o DOH sa pagbibigay impormasyon ukol sa pangangalaga rito. Mula sa isang healthy liver, kapag napabayaan natin ang ating atay, napataas masyado ang ating mga cholesterol, no? Nagkakaroon ng fatty changes sa ating liver. At kung sakali dito sa fatty changes na ito, magaling ang lumikha sa atin. Kaya pang mag-repair ng liver. May kakayahan siyang i-repair pa ang sarili niya. Ngunit, kung tuloy-tuloy nating napabayaan ang ating atay, nagkaroon na ng fibrosis, medyo nahihirapan na siyang mag-repair sa sarili niya at nangailangan na tayo ng mga gamot para tumulong dito sa pag-improve ng function ng liver natin. At lalo na kung yan pa ay patuloy pang na-damage, uuwi sa cirrhosis, at then maaari na rin itong umuwi sa cancer. Ayon kay Dr. Cindy Canlas, Medical Officer for ng DOH Central Luzon, may iba't ibang risk factors para sa liver cancer. Kasama na rito ang pag-inom ng alak, toxins exposure at metabolic disorders, kagaya ng pagkakaroon ng diabetes at obesity. Mayroon namang ilang sintomas na dapat bantayan. Yung merong unintended na weight loss or biglang pumayat, okay, nang hindi naman nagda-diet. Merong mga abdominal swelling or yung tinatawag sa medical term na ascites, no? Nausea and vomiting, narinig nyo na kanina yan. Loss of appetite, walang ganang kumain. Yung upper abdominal pain, minsan meron ka rin dyan makakapa, no? Na mass, okay? At usually, mga advanced stage yun, no? Sa mga pasyente natin, nakapa, pumayat na kasi sila, tas kitang-kita mo talaga siya din, no? Meron namang iba, paglaki din ng kanilang, paglaki na atay, tinatawag nilang hepatomegaly, okay? And mapapansin na may general weakness or fatigue yung tao. Isa naman sa mga pangunahing prevention sa liver cancer ay ang pagpapabakuna laban sa hepatitis V na karaniwang binibigay sa mga sanggol. Dagdag din dito ang pagkakaroon ng healthy lifestyle. Iwasan na maalat, iwasan po yung ating matatabang pagkain. Of course, yung po mga may preservatives at yung masyadong matatamis, no, less sugar. Maging physically active, galaw-galaw, 150 minutes at least sa isang linggo na mga activities po natin. Kung ikaw ay naninigarilyo with smoking, maaari po kayong humingi ng tulong sa ating mga smoking cessation clinics. Makakatulong po kayo mga yan. At kung hindi ka naninigarilyo, huwag ka nang manigarilyo at huwag nang itry pa. Okay? And stop harmful use, sabi kanina, or no safe level of alcohol consumption. So, iwasan ang consumption ng alcohol at lalo na pag-inom ng mga medicines na hindi naman pinrescribe sa inyo. Kung pinrescribe naman yun sa iyo, tamang pag-inom ng mga gamot na ito. And of course, important po ito, manage your stress. Para sa mga may iba pang katanungan, maaaring lumapit sa Department of Health Central Luzon, Center for Health Development and CDC sa pamamagitan ng kanilang email address ncd@centraluzon.doh.gov.ph. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Mga karehiyon, dumako naman tayo sa Bataan. Patuloy ang pagsasaayos ng Department of Public Works and Highways o DPWH Bataan sa kanilang pinakabatang opisina, ang 3rd District Engineering Office o DEO.
Kasunod nito ang panunumpa ng mga bagong talagang opisyal at empleyado nitong Lunes, January 13, na pinangunahan ni District Engineer Maribel Navarro at Assistant District Engineer Henry John Morada. Kabilang din sa mga ito ang 18 na-promote mula sa job order positions at transferees. Ito ay bahagi ng organization sa DPWH Bataan 3rd DEO na naglalayon umunong magbigay ng mas maayos na serbisyo gayon din na mas mabilis na tugon para sa mga Bataenyo. Pinuri ni Navarro ang mga empleyado para sa kanilang husay, dedikasyon at talento na dahilan ng kanilang promotion. Hinimok din niya ang mga ito na gawin ang kanilang tungkulin ng may integridad. 2022 nang maitatagang Bataan Sub-DEO at sa pamamagitan ng Republic Act 12003, ito ay naging 3rd DEO noong Hunyo ng nakaraang taon. Record-breaking daw ang bilang ng mga family food packs na naipamahagi ng DSWD sa mga nasalanta ng nagdaang bagyo at kalamidad sa bansa. Ito ay umabot kasi ng 8 milyon. Samantala, nauubos din ang pondo na nakalaan para sa ayuda. Narito pong report. Ilang bagyo at kalamidad ang tumamas sa bansa noong 2024. Marami ang nasirang ari-arian, gayon din ang mga pananim at alaga ng mga magsasaka. Mayroon ding ilang individual ang nawalan ng trabaho at hanap buhay. Ayon sa Department of Social Welfare and Development o DSWD, umabot sa halos 8 milyong family food packs ang kanilang naipamahagi sa mga naapektuhan ng mga nagdaang kalamidad. Kasi alam niyo naman, last year medyo ang daming kalamidad na dumating, lalong-lalo yung mga bagyo na sunod-sunod na dumating. Ang gusto ko i-report sa inyo, record-breaking yan. Never nakapag-release ang DSWD ng mahigit sa 8 milyong family food packs sa isang taon. Ibig sabihin, handang-handa at kayang-kaya natin na tugunan yung pangangailangan at yung tawag ng panahon kahit na sunod-sunod pa itong mga kalamidad na to. Ibinalita rin ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na naipamahagi ang lahat ng pondong nakalaan noong nakaraang taon para sa ayuda. Pero pagdating sa financial assistance, nakabahagi yan sa programa namin, yun sa Assistance to Individuals in Crisis Situation. At ikinagagalak ko na i-report sa inyo na naubos natin yung pondong nakalaan sa atin. That's around 36 billion pesos na ayuda para sa mga nangangailangan, mga pamilyang dumadaan sa iba't ibang krisis. Kasama na doon yung mga tinatamaan ng kalamidad. Matatanda ang naglaan ng karagdagan 9.5 billion pesos sa AICS program ng DSWD para sa taong 2025. Aabot sa 44.74 billion pesos ang inallocate sa DSWD sa ilalim ng line item ng Protective Services for Individuals and Families in Difficult Circumstances. Liana Canilaw, CILTV 36 News. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa Point of View. Samahan niyo po kami ulit bukas para sa iba pang mga balita at impormasyon. Muli ako ang inyong lingkod, Liana Canilaw.